Oy tapin, ba't ko sini ba niyan Domingo? Kay ba't ni Misa? Ago ng gudaman ko. Pota niya may bisay tang manager ng Starbucks sa kanya magtawi Gigi kay Baitana. Kasi pota, kaya tarasan niya kako. Wah, kasi amin ako naman talaga mataras ko eh. Wah, talagang masiriko pa niya tang karengana ako. Eh di balik ko kanya kaya Starbucks. Eh ako may kipate. Wah, malumeme ako may kipangamano kaya tang branch manager. Diyan, yapin eh, ako agyulawen diretso. Eh, may pasensya ako na eh, kasi balo ko naman, big sakit ang pasbol dati. Minyag kung paano paya ka rin, no? Nagsabi ko makanya karela, buri ko kasi talaga, kaya niya magtawi Gigi. Ngayon, nung ngayon buring arkilan kayong mabilugal-lugal, siguro, datang na kami ng maranon. Total first come, first serve naman kanya, makanyan. Okay, sige, yun na rin to kayong soft drinks, makanyan. Sali na kami yung kape. Baling minom lang kape rin nga na. Diyos ko, pamisa-misa mo naman. At saka, mayo mo naman yung kape, ka rin eh. Kaya baka nito, luwangan ni kami gumamit ka relaklukan nyo. Sabi ko kaya manager, magdala na kami mo rin dase, tsaka atlo mo, kaya maglantang na kami mo, kaya nakamakanyan. Baka tarin nga, malyari lang magkasat-kasat, magkera. Po, kami tutundula. Ano naman burin sabihan ako, mila gamitan detang luklukan ka rin. Ingaman mo ako, mila solwan din luklukan nyo, ako makanyan. Kaya, nung mamablema kayo keng inuman, kasi di manodar kami kape, nga na kami kasi karakal, pota magisan. Sabi ko, yung pigaga na kanta kasi, kinontak ko nitang pisan ko keng mabalakat. Itang tao at lubola, gagawa kasing ginilo to. Anak kanya, ginilo. Anak kanya man. Kasatingan mo yung mo. Sabi ko, pepunta lang kay Kenny, keng Kai, keng birthday ng Gigi. Magdala nung lula ng ginilo. Kaya nabisa kayo may porsyento kay ngabli. Ikaw yung namin sabi, makanyan. Kaya kanyan, balak may kasundo na kami, ne. Kaya Joy, magpalabakiramdam ng alti. Diyos ko, kapita kung oras magkalakata ka rin, magpalabakiramdaman. Ay, talaga may kamas ko, Na? Ako naman, big sakit ang possible pa si Bayo kasi may na akong tao tingapong ginawa. Bayo ko talaga may bating, kinuha ko ng detan napkin kaya tang lamesa, tsaka ako sinabog kay ngangin, talaga may busit ko. Ako talaga magbalik ka rin, diya kapilan,